Hambog ng Sagpro Crew, Acero Records, Diwata Queen, para sa ito. Sana itong awitin ko kahit saglit bigyan ng oras. Ang dahilan kung bakit di ako sumuko sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo. Ito ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa, kaibigan, kapangkat at kapatid. Pasasalamat kong kay tagal ko nang gustong sabihin. Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat, ito ang tanging paraan sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan. Hambog. Kayo ang dahilan kung bakit di ako sumuko sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo. Ito ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa, kaibigan, kapangkat at kapatid. Pasasalamat kong kay tagal ko nang gustong sabihin. Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat, ito ang tanging paraan sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan. Upang ako'y mabigyan ng kalakasan ng loob at manatili na nakatayo at di patataob na kahit na anumang pagsubok na nagdadatingan. Di ako takot pagkat alam kong may malalapitan. Pag ako ay mayroong problema na dinadala, akala ko ako'y nag-iisa, ngunit hindi pala. Alam nyo ba kung bakit? Kasi andyan sila, handa na iabot ang tulong nagmula sa kanila. Walang reklamo at walang hinihingi na kapalit. Kaya di lang kaibigan turing ko kundi sang malapit na kapatid. Sila'y kinikilala kong ikalawa na pamilya. Wag ko daw isiping mag-isa ka pa. Dahil sila'y aking sandalan, di ako pinabayaan. Damahin ko kalungkutan, di nila pinapayagan. Kung wala kayong lahat kaibigan ko, marahil wala na rin ako. Ngunit nandito pa ako dahil kayo ang dahilan kung bakit di ako sumuko sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo. Ito ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa, kaibigan, kapangkat at kapatid. Pasasalamat kong kay tagal ko nang gustong sabihin. Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat, ito ang tanging paraan sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan. At di kayo nawawala at di ako tinalikuran. Yan ang dahilan kung bakit hindi ko kinalimutan ang aking pinagmulan. Pakikisama nangunguna. Pag nakita ka ng tropa, sasabihin shot ka muna. Pag nabadrip sa pamilya, lalabas ka lang ng bahay. Lakad lang ng konti, andyan sila at merong tagay na inyong pagsasaluhan at inyong pinapaikot. Simpleng tulong yan nilang unti-unting pinapalimot. Ang problema mong pasan-pasan sa mga pangyayari sa tahanan o sa pera o kahit pa sa babae. Kahit sa gulo o away, tila ba mga sundalo, di pwedeng maiwan ang isa manalo o matalo. Ganyan ang kaibigan ko, mas kilala bilang barkada. Kung ako'y mamamatay na bukas, ako'y handa na. At kung may ikalawang mundo o buhay para sa akin, sana magiging tropa ko kayo pa rin. Kayo ang dahilan kung bakit